Hi everyone! Sa video na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-install ng XAMPP sa Windows 11. First, punta lang tayo sa ating browser. Ang gamit kong browser dito ay yung Microsoft Edge. So, punta na ako sa search the web. Then, lalagay ko XAMPP download. Ngayon, mapupunta tayo sa website or ipapakita ng browser natin yung mga list of website na pupuntahan natin. So, pupunta tayo dito sa Download XAMPP Apache Friends. Dito makikita natin yung iba't ibang mga versions ng XAMPP for Windows, XAMPP for Linux, XAMPP for OS X. Ngayon, since ang gagamitin natin ay XAMPP for Windows, ito yung mga version na included. So ngayon, ang gagamitin natin ay PHP 7.4. So yun yung i-install natin. Kasi ang latest na version ng PHP ay PHP 8. Ang gagawin natin ay pupunta tayo sa More Downloads. And then dito ay papakita yung list ng mga installer for Windows, for Linux, for Mac OS. Punta tayo sa folder ng XAMPP for Windows. And then dito makita natin yung iba't ibang mga versions ng PHP. So pupunta tayo sa latest 7.4 na version. So this one, 7.4.33. Click natin yung folder. And then dito meron tayong iba't ibang mga installer type na pwede natin gamitin. Ang gagamitin kong installer dito ay yung EXE. Ito, XAMPP Windows x64 7.4.33 installer.exe. Click natin. And then wait natin na ma-download yung ating XAMPP. Kapag na-download na natin yung XAMPP, click natin yung installer natin. Open file. And then, click natin yung yes. And then, kapag lumabas ito, because unactivated user account control on your system, some functions of XAMPP are possibly restricted. So, click lang natin. So, i-click natin yung OK. Click next. I-leave as default natin. Lahat na naka-check dito ay i-install natin. Click natin yung next. Then, yung directory ng folder ay yun pa rin siya, no? Sa C, drive C, then XAMPP. Click natin yung next. Then, click natin yung next ulit. Click natin yung next. And then, wait natin na ma-install yung ating XAMPP. I-allow natin ang Windows Defender Firewall para ma-access niya ang public networks. Click Allow Access. And then, click natin yung Finish. At makikita natin sa screen yung control panel ng XAMPP. Pwede natin siyang start para ma-check natin yung bawat module kung gumagana siya. Click natin yung Start. Start. So for the meantime, ang gagamitin natin ay yung dalawa muna, yung Apache and MySQL. Kapag may nagpapapulit na ganito, click lang natin yung Allow Access. And then dito yung makikita natin kapag gumagana, ay click lang natin yung Admin. And mapupunta tayo sa localhost and then sa dashboard. So dito sa dashboard natin, makita natin na gumagana na yung ating localhost XAMPP server. Then makita natin, click natin tong PHP info, makita natin kung anong version ng PHP yung install natin. So
Ang XAMPP natin ay PHP version 7.4.33. So, balik tayo sa ating dashboard. Then, sa MySQL naman, click lang natin yung PHP My Admin. And then, mapupunta tayo sa server ng ating database. So, ang server type natin ay MariaDB at ito yung ating local host.